Ni Deborot, ang patron. Paglalapsin ba ito? Malay ka bills niya na kabayan. Kita ang galit ka. Kayo. Bawa may Disney yo. Oy, ay kanina pa yung atay na bata. Nabuburong kami nga. Ano itong hindi man ito bang ito. Teringhay ka na mga kababayan ka po. Asen mga kasangkayan dito barangay San Isidro, patron, kadlawan niya na. Diri kami tao yan na. Kay aga pa. Kareg niyo makitit burot, asan niya na didi. Ha? Kaanggay. Ay, tanggalas balay. Akala ba'y nagapingkay na sa labay? Iba na to. Kita ang yung nanay. Diri kami at may winding straight. Abaw-abaw. Diri ang kabataan, mga fans ni DJ Norme. Asit iti pakadit. Luaran do straight. Jadi naman iti pakadtuhit. Buda da straight. Iko. Diri kapulaw. Ano? Ito ba? Aga ba? Ang pamali ka tagbubo kaya kulog na na. Asikap. Kulog. Agak-agak. Ida hibing, mahusay. Kuya Uwing. Ang bata, kecil bata. Yung anak perla, ya dah na. Galay. Hindi tapos na. Mga artista ka mo yan ah. Bugos sa kalibutan. Asyat himana perlet sada karaga. Manda pa. Tagalay, bagi kita na dito yan ahit. Maratron. Bing. Ati ka, sigurang ka naman daw. Abay, gato sunod. Pero mo patigurang na. Sigurang labo na bata. Sigurang labo si Gasa. Ini berkilan. Na bata lo gani galay. Asyat hi Ludoy. Tawa galay. Punit tuwa o tsada, Ludoy. Kakaadik nga to. Pipicturan ka. Hindi na mahi... Si Kirik na pipicturan. Asyat hi Dagol. Apo ni Manu Baning. Ang pinakagwapo di Deborot. Yan pipicturan. Jadi ani nagmumotor. Apo ni Mama String.
Jadi kami Winding Street. Kadang sabi itu jadi nga ay duloy. Natigurang Di lula daw la- bata. Ano? Natigurang mga bata. Natulog. Nangangaturog pa rin mga tao. Naka-live kita mga kasanggahan hit patron di barangay San Isidro San Julian. Medyo diri damit mga tao yan na, kaya aga pa. Jadi naman natin pada ki Samuel, anak ni Mano Samson. Pinakagawa po borot. Kuwan pa naman baba ti agi. Penting ka hindi ka maagit doon camera. Padigari. O pa patron. Padigari. Adik Kuya Nerds. Nakaturog pa. Di ka maginayo naman taba. Nag-iihi niya sa ruwal. Di po posit ng bawa. Naka-live nga nit yan na. Nakapusit diretso it. Kilayo diretso mga yun. So bitak channel ato dyan na yan nakakuan it. Ibe kaya na. Sige. Ito guys, babaw ito. Jadi hibing. Anak ni Batat Tikhil mo say. Yay! Kaya naman hi Sinamitsura. dagol. Ako ni Manu Baning. Ubus din hikikilala ni tao. Din hitakan Eh, nudurot na. kuan. Ilan nagapit yan ang bago. Magiging sikat na gatin ba? Makaripakit babaw street kay wala pa nga di ka picture para kitaan hit mga tao, mga taga-burot. Jadi may Manu Baning didi. Aset dira at bala ni Manu Baning. Dira Junjun. Ba amanda dyan nagpaturan oy. Nga nag-iinom ka na daman aga pa. Uni na mabalik ak. Ngiri lang may nagko patutuyo ni Debabaw. Dito yung mana string. String mo tayong ngaran. Tadi. Ini may mama string. Asa ni mama string. Ano pare, pinasok ano? Wara pasok kontak yan na pero kay wara. Ako pagkad to. Pero may pera niya pag iinalbahan. Sinangit niya ni kami didanhan eh. Ano, eton. Asin he Insan JC Kalos. Sunod Bobo Street didi. Didi din hit kada mano diyeng. Makasangkayan para di ka maligbukan didi patron. Nagtuwin pala na street niya na kalsada.
Jadi makasangkaya na request. Wala pa lang kakita YouTube. Himano diyang iton. Jada. Kinita na logo iti pada JC. Kita tiyan adito hit bugos nga kapurpudan hit samar. Hintay mo yaran boy. Ian dumi. Ano? Ian. Iyan. Ikaw naman ikaw. Maria Teresa. Nagkaagad diri binabati. Maria Teresa. Kanay ka anak. Ian. Ikaw naman boy. Hindi ito tatay. Okay. Makmak yung mga tuksok pag-ider nga ni Balin. Ikaw ba yung itong ngaran ba yung? Baya di pinalit yung kuwan. Jadi pa mahusay ng asawa ni SPO. Jadi manit mahusay ng asawa ni SPO. Itu kay mitbay kada tiyo di king. Dihi ati Aileen nag bubunak hit mga puro na sit lamisa. Nagbabakod it patron di barangay San Isidro. Ano pag inura-ura. Jadi kami bawa elementary hit burot. Barangay San Isidro San Julian Eastern Samar. Ito na hira. Maghahanda ka damit bisita. Ano yung naga? Bigal pag pinagsorry pa ito. Maluwi pa yung tao nga dihit. Butik Hill Street. Panehikit anin niya na din hit. Kung panating na ito kapira yan. Mo pala ko kaya nakapagarden ka. Siya di makami hermano di yung pagkalaw na lakamot mga burot nun. Asit hermano di yung tika pala kami magkaras pros. Jadi kami magkakaras kami ng aga. Jadi na, may dada dito tanon. Isuron lang ang karne ito wara. Pagpirit mo yun, utanon. Ha? 20? Kiri, palita. Ya. Jadi na akan. Jadi na, nagpag-utanon niya na, pamahaw. Sitaw. Di ba malawit yung mga ranista? Ikukuha nila. Ano sa ng parag alba? Jadi, nada raw. War problema cancer. Ya, di man mga kasangkayan ng atin maestro din na burot. Si Reming. Asa na it? Naka-live it yan, naka-live hiya. Ngayon. Oh.
Panahalin na niya Karabaw. Manahalin na niya Karabaw. Pero kami nga ano din, magkakaraktos kami ron nila. Pagkaruad lang na. Pagkaroon daw lang along ka ni Mano. Di yung Mamaray ko. Kinaman na iba ba? Mapuhan. wala maluya ang tao at patron yan. Ano maluya? Maluya gakan. Pura man sabon. Puro malangali. Maluya daw lang sila. Alaga naman ako. Kapag pag-aaraway lang. Ang gabi. Bakit na turuan? Din. Kareno na. Yan o. Wala ko. Pag-aaraway. Paano nagkakabugit niya Eric no? Ba. Murutong. Adlaw ko sa lupong. Yari may buyo ay. Nagpipinang uyab. Yung bayaan niya ni Luningning kaya nananarida na mahiya. Kasi ito buyo ay. Aton bugto. Dara nga nakapulen short. Siniplatan. Ito SPO, kita natin ito yung cellphone niya na ya. Kinikita natin dito. Pala na street hindi ni habaw-baw. Ay, di man daw. Bogos sa kalibutan na kinikita dyan. Lubat na ito na. Dirit marulubot. Itong tao. Bisita mo giti ato ni Seren. Mapagbado. Bisita. Ay, hindi na Teresa. Jadi na pastor. Pastor ya din at mga datang. Di na mahinanayon ang kipit misa. Pastor anak ko. Pero kay mga ngayon kaya anak. 20 pa yan to. Sino bang? Ito na yung antipi. Ito na yung antipi. Ito na mahusay nga dalaga. Inan magandang tabat. Kung pala ba nila nga motor, pisik na ito ba? Anak ka nito, ito bigyan din nila ka karnak na dito. Nakapakasal ko din sa akin. Pagka, di ba nito? Ito siya atin is proof. Tidak. Hindi. Pareho. Nakapunta sa register. Kung pala ka, kung binabayan ko, pinabayan ko yun. Kariton. Oo. Kung gaya mga isang kariton, kaya ginakadanan may purtahan. Dapat siguro nga plat. Siguro naka wala niya kasi siguro. Nagburay mo. Lalo ito ah.
Bili mo na di tao. Bale. Ano ba?